Magandang umaga mga kawapo, eto nga, nagbabalik po ang iyong lingkod para sa isang uh, vlog na kakaiba ngayon. So, tara, asamahan uh, nyo ko sa aking uh, special na okasyon na pupuntahan ngayon at may pa-outfit check pa. Ayan, eto nga, uh, habang nasa daan kami, napansin ko uh, medyo makulimblim Ngayong araw, medyo traffic, pero normal naman yan, at least. Moving siya. So, ang pupuntahan ko pala ngayon ay isang convention. Um, it is a national convention dito sa Canada. Tinatawag po siyang BOMEX. So, mga nagtatanong, ano po ba ang BOMEX? Ang BOMEX po ay isa pong building operation and management. Woo! Or sa pahan ng basketball ng Pilipinas. O joke lang. Hindi <laughs> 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 po siya. As a property management po siya. So yung convention po na to, every year po uh, ginagawa po siya sa iba't ibang city. Nakadepende rin sa mag-host. So ngayong taon ang mag-host po ay yung Edmonton. So isang privilege din na isa pala ako sa mga ambassador. O, di ba? Ambassador na tayo. O, di ba? Lakas ng dating, eh, no? So, habang nandito pala kami sa kalsada, napansin ko yung mga puno na naglalagas na. Yung parang buhok ko. Hindi <laughs> naman. Lapit na. Ayan. So, green na siya. And then, yung iba, yellow, iba, red. So, talagang nalalapit na yung taglamig. So, mapapansin nyo talaga yan anywhere, yung mga puno naglalagasan na ng mga dahon at ang hirap maglinis ng ganito pag napakandaming dahon talaga sa yung paligid, lalo na doon sa dati namin tinitirhan ang laki ng puno na nasa harapan kaya nga pag fall seasonan sako-sako yung nilalagay ko na dahon at tinatapon at ayan, andito na tayo sa may JW so pagdaan nga namin ay uh, gusto ko lang pakita na ito yung building. So, uh, at saka itong mga tent na to kasi may occasion dito, October Fest. So, malapit na rin. Diba? Ang daming occasion. Nag-fall. Ayan, oh, JW Mario. So, dyan gaganapin yung uh, yung event at dyan yung mga halos mga delegates nandyan siya. So pagdating ko nga ng uh, office, uh, naglakad na ako papunta doon sa JW Marriott kasi few blocks away lang naman siya. Tapos pagdating dito, alam mo yung ambience na malapit na yung hockey season. Ayan, kasi andyan din yung Rogers Place. Kung sa Pilipinas, napakasikat ng basketball, dito naman, hockey. Talagang tinatao to kasi last year, nakapasok yung Edmonton sa uh, uh, quarterfinals. Kaya talagang napakadaming tao at may mga party pa dito. At ang vibes nga, para kang nasa Makati kasi ang tatayod ng mga building. Tsaka malinis siya. Diba? Ayan na. So pagpasok ko dito talagang yung ang amoy pala talagang eleganting-eleganting na. So excited na nga ako pumunta sa second floor kasi nandun yung registration area. So, eto na nga. Eto na yung name tag ko. Talagang official na kasama ako sa conference. ba? Diba? At mayroon din siyang libreng drink ticket for the 3 days event. O, oh, diba? Lasingan na to. <laughs> Pagbaba ko nga dito sa hagdan, uh, pumunta agad ako dito sa my screen kasi gusto kong panoorin yung promotion ng Edmonton pagdating sa tourism. So pinapakita nila dito dito kung gaano kaganda yung Edmonton. Ang Edmonton maliit lang na city pero with a big heart. Alam mo ba 'yan? Oh, 'di ba? Parang pang showbiz lang yung dating eh. Diring ko rin yung schedule dito uh, for three days convention at lumabas na rin ako at may camera kina kinakamera mo ko ha <laughs> ayun nga naglalakad na ako papunta dun sa south side ng JW kasi din po mag iipon ipon yung mga kasama sa tour ng West Edmonton Mall baka magtanong kayo bakit West Edmonton Mall eh parati naman kayo pumupunta dyan Ito lang po masasabi ko So sobrang laki ng West Edmonton Mall, paniguradong mayroon pa kung hindi alam. Kung ano yon, yun yung gusto kong malaman. Kaya sumama talaga ako sa West Edmonton Mall. Andito na nga yung mga delegate, sumakay na kami sa city bus para papunta doon sa West Edmonton Mall. Tapos pagbaba namin dito sa My Fantasy Land Hotel, ah uh, yung team captain po ng uh, tours committee uh, inalalayan na kami kung saan ang una naming destination. So, ayun, nag-ipon-ipon muna saglit, nagtanong-tanong, and then tinago ko muna saglit yung camera ko. So, baka halatang-halata naman na kumukuha ko ng video, di ba? Ayaw ko naman masabi na ito lang, pumunta lang dito para mag-video na mag-video, hindi para kung ano ba talaga ang operation dito sa West Edmonton mo. At pinuntahan nga namin yung pirate, pirate ship, di ba? Ayan, no?

First time kong makapasok dito sa ship. So, iba yung vibes pag na dito ka sa uh, loob mismo ng ship. <laughs> Ito ngayon, General Manager ng West Edmonton Mall. nag ni na uh, welcome na kami mga delegates. So, in-instruction na na kami kung saan pupunta. At pinuntahan na nga namin yung Galaxy Land. Ito, yung mga delegates, di ba? Nag-enjoy -e kasi libre siya. At syempre ako rin, ayan, pumunta kami sa bomb car. Kasi sabi, okay lang daw mag-rides la One time lang naman eh. So ito mga delegates talagang nag enjoy din. At isa pa, piling mga bata. At ang iingay, grabe, sobrang ingay. Akala mo talagang, ano mga bagets na bagets pa. <laughs> Ayun, naglakad nga kami sa water park. ba? Diba? Ang layo na nilakad namin. So, just for the information pala, itong water park, nag-hold siya ng billion gallons of water. O, ba diba? May natutunan din ako. At ito yung mascot nila. Isang shark na nagsisip line. <laughs> And just for the record, yung temperature dito sa loob ng water park ay pinapanatili nilang between 31 to 36 degrees Celsius. O barang tropical na tropical talaga, di ba? Mm. At after nyan, pumunta naman kami dito sa may mga animals. Andito si Gonggong Pagong. Sabi nung uh, caretaker, uh, ang mga pagong daw ay uh, nabubuhay ng mga 100 years old. So, ayun, bago na naman ako natutunan, di ba? So, ito talagang uh, uh, tour na to talagang very informative. Although alam ko na yung West Ed, pero marami pa talaga akong hindi nalalaman. At yan, libre pa yung itouch yung shark. Totoo po, shark po ang sinabi ko. Talagang totoong shark yan pero mga vegetarian. <laughs> De, biro lang. Eh nga tiningnan ko nga pero takot ako kung hawakan baka kagatin ang aking hinto to. Uh, pero talagang napakaganda. Ayun, so totoo po 'yan na shark. Talagang mabibigihan ka. And then sinasabi rin pala dito, dito na rin sila mga pinanganak. Halos sabi natin 90% dito na sila pinanganak at hindi na nila ibabalik sa mga wild or sa wild yung mga animals kasi hindi nila alam yung interaction sa outside world. So dito pinapractice din sila para makipag-interact sa mga human and then maging friendly. O yan no? bagong information yan at may pa-surprise sila dito sa amin. Walaan nyo kung ano. Ah, hindi isda, hindi sinimo. Hindi yan. Wala nyo kung ano. Ha? Alam niyo na ba? Eto. Isang penguin. Di ba? Ayan o, Talagang face to face. Makikita mo yung mga penguin. Yes po. Totoo po sila. Hindi ako nagbibiro. At yan. Totoo rin po yung pating. Eto nga. Lumapit na nga ako dito sa penguin. At may papicture pa. Ah, teka lang. Sana hindi ako kagatin. Oh, ha? Oh, di ba? Ang cute-cute niya eh. Talagang mapapahanga ka. Hindi sila nanunukla o titingnan ka lang. Talaga yun, yun na yung tinitrain sa kanila. Maging friendly. So, gutom na nga ako. At eto, may pakain pa sila sa lunch nila habang nag-aantay kami ng pagkain, pinapaliwanagan dito kung paano nila minimaintain yung West Edmonton Mall. Lalo na dun sa may water park kasi yung temperature sa loob at temperature sa labas magkaiba. E paano pag winter time? Yun ang isipin nyo, negative 30 sa labas and then sa loob kailangan mong i-maintain yung uh, 31 degrees to 36 degrees Celsius para tropical na tropical. At pagkatapos nga namin kumain, pinaakyat na kami sa Fantasyland Hotel para pakita yung iba't ibang team ng mga rooms. So, una namin pinuntahan yung team ng cabin. Yes po, cabin. Cabin style. Ayan, yung hot tub nila, yung sasakyan na may kama at salamin, and then, mayroon pa kayong nakitang moose, di ba? So kabin na kabin talaga 'yung pagkakadesign niya at ang ganda ng pagkakagawa. So kung sino man ang gumawa nito, isa kang alamat. <laughs> at pangalawa namin pinuntahan 'yung Galaxy. Yes po, Galaxy Room. Ayan, yung design niya naman dito, napaka-updated. Kung nakikita niyo dun sa may dulo, yan po yung bunk bed para sa mga bata at pwede nyong baguhin yung kulay during night time at din lalabas yung mga stars sa taas. Ba? Diba? Talagang next time siguro pag may budget ako, uh, dadaling ko dito yung mga bata. Of course, once in a lifetime lang naman yun eh. Hindi naman parati tayo nag-hotel kasi para saan, di ba? Ito lang naman yung may pag may okasyon, Ayan, so mas malapitan nga natin makikita yung kahit yung kumot niya, galaxy style. And ina-adjust na nga ni ate yung mga uh, mga lights para ipakita sa atin kung gaano ka-high-tech yung room na to. Mayroon pa sana silang ipapakita sa atin na ibang klaseng room, lano yung gothic. Yes po, gothic. Talagang uh, gusto nilang ipakita, kaso nga lang kulang na sa oras, e eh, magto 2.30 na. At yung bus nagaantay na sa labas. So, at may pub souvenir pa sila, kung alam nyo lang. So, tinignan ko nga, na, na, na ano lang ako, ano bang nasa loob, ayan, di ba? May tumbler, at itong notebook, saktong-sakto, wala akong notebook. Pag nag-inspection ako ng building, or may meeting ako, eto, may bago na ako notebook, at may kasama pang ballpen. Trem ko, sila ang nag-sponsor ng mga pa-souvenir natin. So, mama ka lang. Nag-register ka, nakinig ka, naglakad ka, nabusog ka, at eto may pabaon pa sila. Parang Sharon lang, hindi nga lang pagkain. <laughs> so next time, maganda palang sumama sa mga ganitong event kasi may mga souvenir. At pagdating ko nga doon sa hotel, ah uh, inaantok ako kasi nag-wine ako doon. So nag-order muna ako ng kape. Ayan, di ba? Parang social na social eh. Para, akala mo, hindi copy, may copy mate lang. i eh. lang naman siguro yun eh. <laughs> Ayan, uh, yun. Oh, totoo nga po. Pagod na ako. Sa totoo, kakalakad. Ang haba-haba ng nilakad namin. <laughs> ito na po yung sinasabi ko kanina na ambassador po tayo. So, tinutulungan po natin uh, yung organizer para maging successful yung event. At ito po, uh, nag tayo para magtayo ng tipi. Yung tipi po, siya po yung tent. Pa yung parang tent, kung po sa atin, bahay kubo. Yun po yung pambansang bahay nila ng mga native. So, ayan, yung mga pole, tinayo na natin. Pahapyaw lang ako nagvideo kasi syempre tumutulong ako. Syempre, alam nga naman, tumutulong ako and then nakavideo. Diba? Uh, Napaka-unprofessional naman nun. So, yun po, ang ganap ngayong araw. Eto nga, naglalakad na rin ako uh, papunta sa building kasi yan, uh, sa totoo, pagod na ako. Hindi lang halata pero pagod na ako. Mayroon pa ng event ng 6 o'clock to 9 o'clock pero sabi ko hayaan ko na lang yan and then bukas na lang. At bukas pala, makikipagsosyalan tayo. So mapapalawa ng ating English me, English no, English yes okay. ang sagot lang natin. <laughs> Thank you for watching! Sa may natutunan kayo!